Ayun mga kalingap, nandito tayo ngayon kila April. Ito po mga kalingap yung tinutulungan natin sa pag-aaral. Kasi patay na po yung tatay niya, yung nanay naman niya ay nasa malayo. At kunti lang yung sahod, nangangatulong lang po. Pero ito po, kamustahin po natin at yung kalagayan nila April. Ito yung bahay nila. Tao po. Tao po. Ay, hello po. Opo. Magandang hapon po. Magandang hapon. Ano Ay, po? ikaw po yung nanay ni April. Opo. Andyan po si April. Andito po. Anay, kamusta? At ngayon lang po kita nakita. Naghanap buhay para sa mga anak. Siyempre Oo. po, wala po kayong mga ibang... Bakit na ano ka na, nandito ka na? Kasi po, kailangan ako ng mga anak ko kasi gaya Tama ng mga yun. mga Kamusta babae na pati April? siya. Dito ka April. Ayos lang sir. Oo. Mga Kamusta babae na? po kasi sila, kaya kailangan nila ng Tama yun. Naka-green pati kayo. Ibig sabihin, couple. paglago, prosperity. Kaya po nga nagpapasalamat ako sa Panginoon at hindi sila na kahit pa paano sila lang dito, walang nangyaring masama. Kaya Tama. thank you Lord talaga Thank you sa Panginoon. Lord. Yeah. Amen. At kumusta April? Gagraduate ka na? Graduate na siya. Malapit ka na. Kahit pa paano. Kasi nung una ko pong interview sa kanya, titigil na daw. Opo, Titigil na kasi daw siya. nung nasa trabaho ako, nahirapan ako kasi sa linggo-linggo pa ako nagpapadala, minsan hindi ako pinapanuhan ng amo ko. Kaya lang talaga, mabait talaga amo ko. Kaya talaga nagpapasalamat ako sa Panginoon na takatagpo din ako ng mabait na amo. Hindi niya ako pinapabayaan. Oo. Praise God. Ngayon, Nay, anong trabaho mo na dito? Diyan po sa barangay na po. Buti naman at okay Dito naman. lang po sasabi ko sa mga anak ko, dito lang kasi para malapit ako, nauwi po ako paghapon. Sa barangay. Oo. Health worker po. Health worker ka. Ay, wow. Alam mo na, nakakakuha ng ang mga health worker. Opo. DSW, Opo. Barangay health worker ng ang tawag na eligibility para makapagtrabaho Opo. kayo sa sa munisipyo. Opo. Yan, kunin mo yun, Nay, ha. Ganun lang ang process. Tulong naman tayo sa kung anong bagay. At congrats kay April at malapit na mag-graduate. Yay! Malapit na kahit pa paano. Nagsasacrifice. Kasi, syempre, sa tulong po ninyo, sa tulong ng financial na Kalingap. binibigay niyo sa amin. Pag araw-araw na Kaya pamasahe. nakakapasa pa po araw-araw. Hindi siya nakaka-absent na. Lagi siyang perfect attendance na siya sa school. Grabe, at nakakatuwa naman. Opo. At masaya din ako, Nay, at nandito ka Opo, na at para lalo mong maalagaan ng iyong mga anak. Opo. Lalo pa akong masaya dahil makasama ko na sila. Ay, tuwang-tuwa po ako kasi nabigyan mo po sila ng Ako. Nagmana pala ito sa si April, nagmana po sa iyo, Nay, maganda. Natawa siya. Diba? Opo, talaga kasi sa hirap ng buhay ng kalingap, wala talaga. Talagang kailangan talaga kumayod para sa mga anak. Kasi wala na Ako na lang mag-isa, wala. Buti na, hindi ka Kailangan. nag-aasawa, Nay. Ay, wala na po yan sa isip ko mag-asawa para sa Tama mga anak po ko na yan. lang. At nandiyan ang anak sapat na Opo. sapat na ang Sila anak. lang po ang inspirasyon ko sa buhay. Kaya dito na lang ako sa mga anak ko kahit pa paano. Makasama ko na sila. Hindi na ako malayo sa kanila. At pa kayo? Masaya pa kayo? Opo. Masaya pa ako sa kanila dahil Happy. hindi naman po sila mapasaway. Sumusunod naman sa akin kahit parang kaya, nagpapasalamat din ako sa kanila. Mabigay ako, Nay, sa sa pag-aaral ni April. Opo, Kasi salamat. na-i-promise ko din kay April. Opo. Talagang At, pero bago yan, makanta muna si April. sabi na daw.
Kanta na, kahit anong kanta na. Baka si nanay marunong Marunong yan, kumanta. sir. Anong kataton mo, sir? Maganda ang boses niya. Yes, sir. Oo. Malak si Wala, sa video okay sir, nakanta ko, pero pag mga Mas ganyan. maganda ang boses kayo pag bye-bye. Oo. Mana-mana lang po kami. Mm. Malalas kayo, sir. Oo. Gusto mo? Oh, sige na, sample na eh. Siyempre, nakamera sa ako pa yan. Oo. Mm. Ay, Diyos ko. Para ako makanta. Walang video okay. Wala po video okay. Ano po yung kabisado Ano mong lang po, kanta? ano lang. Kahit konti lang po yung ano ko. Kasi umpisa lang. Ah. Kaya nga po ako yung ano. Si April, hindi na siya kumanta. Nahihiya ako. Nahiya si nanay. Oo. Tulungan mo April, tulungan mo, sabayan mo si nanay. Oo. Ano lang. Itong ano. Buhay ko ay sa'yo lamang. Hindi magbabago ang isip ko. Tunay ang pagtingin, sana'y ganon ka rin. Giliw. At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, kung sakali mang tuluyan nang mawala ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man o maghinagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Ayan. Salamat po. Ayan at ibig sabihin talaga may pinagmanahan si April. Oo. Galing din si nanay kumanta. Sa akin po talaga nagmarana yan. Yung papa niya, magaling din po kumanta yung papa niya. Ay siya. Opo, magaling din po Ay yun. kaya pala ano. Magaling po yung kumanta. Kaya pala nasahod ni April. Nasahod ni April yung talent. Ano? Opo. Kaya sabi ko nga, ang ano, pagbutihin niya para makaano siya. Maabot niya mga pangarap niya sa buhay. Oo, tsaka huwag Opo, kakalimutan talaga. si Lord, no? Kasi siya naman yung tumutulong. Opo. May mga ginagamit lang siyang tao, pero si Lord talaga yung Amen. lagi Talagang lang. ang pagdadasal God ko knows. talaga sa Panginoon ay nandyan lagi ako. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo. Kung hindi sa inyo, talagang anak ko ay talagang papatitigilin ko na po talaga yan. Kaya hindi ko kaya eh kasi wala akong hanap buhay. Ganun lang. Katulong lang. Pero nakakaraos din kami pang araw-araw namin. Kaya thank you Lord. Papasalamat po talaga ako sa inyong kalingap. Dahil napansin niyo po kami dito. Anak ko. Nabigyan niyo ng financial sa pag-aaral niya. Malaking tulong na po yun sa amin. Kaya salamat po talaga sa inyong kalingap. Marami po Welcome salamat. po, Nay. Salamat sa Panginoon. At kahit mag-isa ka, Nay, na ituguyod mo yung mga anak mo. Ilang years na po yung maapat na taon na po ang asawa kong ano. Kaya kahit ano pong hirap, kinakaya ko kahit mag-isa ko. Kaya sinasabayan ko po ng dasal para kahit mga anak ko mapalaki ko na maayos. Tsaka ano, Nay, at hindi ka agad nag-asawa talagang Ay, hindi po talaga yung ako mga anak mo talaga yung inano mo. hindi po talaga. Wala na po talaga akong balak mag-asawa kasi ang mga anak ko kawawa naman. Pag nakasawa naman lang ako nang wala din. Ako rin ang mabuhay sa kanya, wala. Kaya iniisip ko rin po yan. Hindi mo pagpapalit ang mga anak mo. Ay, Nay. talaga hindi ko pagpapalit ang mga anak ko sa isang lalaki na. Naiyak na si nanay. Pero mababait naman po yung anak nyo. Mababait po yan.
Nasunod man po yan sa akin. Pag sinabing no boyfriend, no boyfriend. Kaya po sa kanya, mula nung ano, kasi ito nga nag-ano dito yung DSWD. Ah, Siguro nung wala ako, mabuti nga at hindi ito nag-alayas. Kaya yung mga iba-iba dyan, nagkinausap nga yung mga ina-ina kasi nag-alayas yung ng ano, alanganing oras. Kaya oo nga, lagi nandito lang din si Opo. ano, no? hindi siya man nag-alayas. Kaya pasalamat din ako sa kanya. Sumusunod man siya. Oo. Tsaka ano, may pangarap ano. Opo. Kasi di naman siya aabot ng ganyang edad kung ano eh. Opo. Wala siyang pangarap. Ano, April? Pangarap ko niya, di yung makatapos siya, di mapayos niya ang bahay na ito. Ayun ba ang pangarap mo ano? Siyempre sir, kasi para Pangarap niya po yan. may komportable si pamilya ko na komportable tirahan. Yun ang gusto ko. Ah, yan o. Dream muna, pursue your dream. Oo. Nothing is impossible. Pray, malay natin. Mapabilis ang ano. Pray. Yan. Kape Nakasa na natin. kasi, kalinga pa kape mo. Sir, kape. Ay, sige na, okay lang. Huwag na po kayong mag-awala. Okay na ako. Basta makita ko lang kayong masaya. Masaya na din kami. Oo. Kahit kung mahirap kami, palagi kami masama. Kahit mahirap, sama-sama. Kahit po anong ano yan dyan na pagkain, sama-sama kami. Kaya masaya kami. Yun yung maganda doon. Yun yung maganda. At sama-sama, masaya. Opo, Yun talagang. naman eh. Yun naman ang importante sa pamilya, masaya. Akala ng iba kapag ka mapera ka, okay na. Okay. Diba? Opo, sir, talaga. Hindi naman ganun. Ang kasiyahan ay talagang ano, nagmumula sa Lord. Amen. Si Lord yung nagbibigay, kapayapaan. May mayayaman nga, ano eh, stress pa rin. Wala pa rin yung kasiyahan. Opo, talaga. Pero pag tayo mga simpleng ano lang, simpleng Kahit buhay, kahit mahirap, masaya pa rin. Sasama-sama ang pamilya. Oo, basta Mamahalan. malulusog. Opo, Ayan. malakas po nga ang ano. Ikaw, kumusta ka na pala? Nagagawa mo naman yung mga ano mo, yung mga ano sa school. Okay, opo sir, Alvin. Inday na ako nakakaano sir. Inday na na-relate sa pagpasa ng mga projects. Nakakapasa ka na. Nakakapasa na. Bibili nga na yung mga project. Mula sa ano, inday na naaabutan ng deadline. Tsaka tumaas na din yung grades mo. Day pa na ano, day pa Second na, grading. Day pa na exam po. Day pa na Oo, second sige. grading. Pero Oo. Oo, sipag at panalangin. Wala. Yan yung importante. Sige na, ay, nakakalimutan ko pala yung sa pag-aaral ni ano, mga kalina. Ni Ate April para sa kanya. Pag may gastusin, siyempre kung may siguro emergency, pwede ka din mag-message. Ate April, sa ano mo, sa school. Salamat po. maraming salamat po. Kasi yan yung na-promise ko ay natutulong ako sa Salamat po, pag-aaral. Kalinga Alvin. Welcome at Nay, God bless po. Amen. Salamat po, Kalingap. Salamat sa ano din, pagpe-pray din sa amin. Ano, di ba sinasama mo kami sa prayers? Opo. Si Ate April pa. Yan talaga ang ating mga ano. Nakakapagsimba din kayo, Nay, ano? Opo. Kasimba po. Siya? Opo. Simba po. Oo, congrats. Nakakapagsimba ka din, ano, dun sa ano, Living Water ba? Yan, God bless. Patuloy mo lang yan at paggamit mo yung ano mo, yung talent mo kay Lord. Gusto ko po din kanta-kanta din. Gamitin natin. Gusto niyang mag-choir sa simbahan. Gusto itong araw kay Jamaica. Singer. Pag-pray natin. Pray lang at ano naman, God answers prayer naman. At sige, ano, April. Sige po. Maraming salamat po ulit Kalingap Alvin sa binigay nyo. Tapos sa Lord po, kasi di nyo kami pinababayaan. Sana po mas i-bless pa niya po kayo. Tapos kami, lahat po ng mga deserve na i-bless ni Lord. Sana i-bless pa niya. Thank you po ulit. Sige, salamat din. po. God bless. Nay, Salamat hindi na ako po. mag-atatagal. Sige, Opo. Salamat po, Kalingap. bye-bye po. Bye-bye po.
Ayan po mga kalingap, at nadalaw natin si si April, kasi promise po natin na tutulong tayo sa pag-aaral. Huwag lang siyang tumigil nung matagpuan natin sila. Yun po, nagawa po natin yung best natin para makatulong. At salamat po sa mga hindi na-skip ng ads. Malaking tulong po yun sa mga pinapahatid natin tulong. Yung mga lalong lalo na sa mga sponsors, malaking tulong din po yung mga sponsors natin. Salamat po sa panonood, at God bless po. Sa hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, Kalingap Alvin, subscribe na po. At syempre po sa ama ng Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang at Edna Kalingap Rob. At syempre po kay Mrs. din po, kay Mamuena. Salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangulula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang